La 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 na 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 la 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 doody doody doo my love bakit ako nahiya la la na na liligaya. Hello. Okay po dahil ani una akong naong no? Hindi. Bongga! La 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 doody doody doo kagwapa na ako, oy. Mura mo kong iring, uy. Para akong pusa. Hindi naman alien. Ano kaya? Maganda ba ako? Okay. Maganda nga. Paano kaya kung ganito? Ay nako, paano kung ganito ang gagawin ko? Erase na naman tayo, erase. Ay nako, la la la, la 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 la, la la la. Be, itry na to. Ana. Try natin niya. Ayun, pangatawa, oy. Agoy, ginoo ko. Hindi. Mura manisig ka ng mga wire, oy. Kilingaw, oy. Pwede na pang Halloween. Tapos ginoo ko, kung sa kay reaction sa mga tao nga mugawas ko karon. Na siguro butangan og kuan. Try na to, be. Kuwapa pud kay sa atong kuan, oy. Ayaw pangatawa, oy. Agoy. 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 Agoy, ginoo ko. Agoy. Parang puti. Ano po atong parang puti? Agoy. Agoy, ginoo ko. Agoy. Agoy, ginoo ko, tabang. Agoy, ginoo ko. Ana. Ano na to? Kung maganda na ba ako? Maganda na ba ako? Anong sabi nila? Pangit ako? Hindi ako pangit. Katamtaman lang. Pero maganda ako. Sa paningin ko.
Ginoo ko. Hala. Oh. Mm, kung ma-inlove, ana dayon pa inlove mo. Kung dili gusto sa laki, kung hindi gusto ang lalaki pinaganyan no. Pag gusto, pag di gusto, pag may gusto, pero maganda na ako. Back to back, face and back. Oh, ganda. Ganda hiyang. Natural beauty. Sabi nila, hindi ako maganda pero katamtaman lang. Ay, nako, tabang. Agoy, Ginoo ko. Ginoo ko. Ano yun man na para mo puti? Para gumanda. Pang Halloween. Ay, pang Halloween.